programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Mga tutang Boracay karon. So I hope na kamo ng mga anak na po mag-andam na mo sa inyong gamiton sa isa or the Boracay to. Ay, excuse me sa visa ko. Wait lang. Balik lang. Uy, mga kaintiya! Sunsa mo, mga on! Uy, Sin, so, naman mo dali nga, gaplano may og ka ng fun vacation this weekend. So, kung sa ganang mong kuyog or siyempre, sasa man. Boracay, more days than Okay, so nakaplano naman siya ng vacation. So mag-andam naman sa inyong mga butang for this outing, vacation and the weekend. Uy, so, paikog sa talilay, what ay pagkaan nyo. So, palit sa mga. Sige pa. Bye-bye. Sani, hello pa. Ganun ka. Nag-disgrasya ka? Sige pa, padaw namin na ako sa inon si mama. Excuse me, ano ang pamilya ni Mr. De La Cruz? Oh, yes po. Sir, sa mga ingon na pero critical niya ang kondisyon. So ano mo siya pwede mabisita doon? So, pwede man karoon. Salamat, Sunod na mo Tay. lang. Tagot siya Steve. Gusto ka tukog niya. Di tam na yun. Di ko sa Boracay. Tanga-tanga man. Ano man ka, ano? Kaya nga si Papa, ma. Kaya na siya, malayo ng Boracay, pero model ko. So, kaya kung may gagawin. Anak, try to reflect and understand sa